Sa ating good news naman po, ang RMN Kwentong ACS Caravan naghatid po ng saya, papremyo at feeding program sa Barangay Carael, Dagupan City. Kwento mo ang good news na yan, Idol Ruru Hugotero. Naging matagumpay ang isinagawang RMN Kwentong ACS Caravan ng 104.7 IFM Dagupan sa Barangay Carael, Dagupan City kung saan naghatid ito ng saya, papremyo at feeding program para sa mga residente. Mainit namang tinanggap ng komunidad ang aktibidad at aktibong nakaisa sa iba't ibang inihandang programa. Nagsimula ang programa sa warm-up games kung saan 10 kalahok ang nagwagi ng 100 pesos cash at ACS gift pack. Sinundan ito ng major games na nagbigay ng pagkakataon sa 10 masiswerteng residente na makapag-uwi ng 500 pesos cash, grocery package, ACS gift pack at ACS t-shirt na lalong nagpasaya sa mga dumalo. Kasabay nito, isinagawa rin ang Maria Corina Canner Feeding Program kung saan namahagi ng mainit na lugaw, tinapay at inumin sa mga residente. Naging posible ang aktibidad sa tulong ng Carretala Kusina and Bakery, Queen's Water Filling Station at Dre's Lugaw House. Habang nagbigay naman ng suporta ang ACS Manufacturing Corporation kasama ang Starwax at Unique Toothpaste sa pagsasagawa ng caravan. Layunin ng programa na makapaghatid ng saya, papremyo at mga programang may malasakit sa iba't ibang komunidad habang pinapalakas ang ugnayan ng 104.7 IFM Dagupan sa mga tagapakinig sa pamamagitan ng serbisyo publiko. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.